Hello guys, welcome to my channel. So, nandito po tayo ngayon sa Navotas, Centennial Park para kumuha ng mga konting magagandang view para gawan din natin ng konting cinematic. Nag-decide kasi ako dumaan dito ngayon kasi galing akong Valenzuela. Minute ko yung kaibigan ko doon and then dito ang way ko pa uwi. So right now maganda ang panahon, maaliwalas. Kung makikita nyo is ako lang naman ang tao dito. Yan. So safe naman natin for social distancing. Yan. Muna natin ng mga kakaibang lugar. Mga barko, dagat. So gagawa natin ng konting cinematic since yun naman talaga yung hilig natin. Okay? So, be right back.
Hello, what's up guys? Sana nagustuhan niyo yung video na ginawa ko. And I hope na bago matapos sana itong taon na to is ma-resolve na yung problema natin sa pandemic. Will try my best na yung mga viewers ko is magustuhan lahat ng video, lahat ng travel vlog. Yung mga lugar na gusto nyong puntahan, dadaling ko kayo dyan. Basta matapos lang tong pandemic na to guys. So kung nagustuhan nyo yung video ko, like, click, and subscribe to my channel para po ma-update kayo sa mga videos na gagawin. Bye!